ang asawa niya. Dito sila ito babaw. Ambot ano nga siyempre, lapit mo lang ang distansya ng babaw kag ang idalo mo. Kaya ang mga nagsinggit na yung iya nga pa rin, tibla namon nga ito sualik na. Nagsinggit na nga. Nga, ano yung mo yan, tingnan kung kaya. Ano gusto mo yahaw? Kaya di puta mo na ang balag, bumayayaw saya. Pumayayaw siya. Hindi lang ko na pagkakita. Hindi lang ko pagkakita. Ambot nga nag-white ko lang kabalo kay ato magkusa tulog. Umagwa. Galagan ko na baka tutuyawin. Ako magbalik-balik. Kita ko nga may mga tao daw galalapa. Ang bata ko yung lalaki. Nga agok. Gindakarga nga nila sa kwan. Sa sikuli gininggit ako nga. Ang manghod nyo. Maigo. Sa akin nagambal ko sa gani nga. Maigo ko. Balik ako. Istorya pa siya. Oo, ang mga sumambal. Istorya sa inyo, nga bata mo. Ano ngalan niya? Siyang? Ang bata mo nga naka-istorya pa sa imo nga naigo. Si Tyron, ang agok ko. Agos mo balik. Oo. Sino ba yun ang duwa mo ka bata, ma'am, nga bulan man? Si GM. Kasi, Si Glenn Mark. sino nagkakatulog sa baba? Amo kasi yun, no? Nanawag lang siya. Si Glenn. Siya ni si Glenn. Nanawag lang siya. Ginirispyo lang ang mga manghod siya. Wala mo, ma'am, wala agad. Wala kami akong punta sa ilaya. Wala kami sa lak. Ma'am, bali si Tyron, kag si JM, ari diri sa Dalaw. Hindi, sa GM lang. Dito sa yaw. Dito sa magkadugo dito na mo. Nga, siyempre ito sa hilala kayo sa bado, mga kagabi, sa bado na, sabi ba, damo tao ka lagi, damo ya tao ma'am, mga laki, mga bayi, hindi mo magalaan kung sino ang, kasi wata mo kayo, tunga-tunga pala sang bali, alas 10 media. Wala ka katalupangod, bali nga ito si JM sa punta. Balaan mo niya, ato ko saya kay Toto ya Jojo. Uy ko kabalo kung ano to yaya kayo yun. Ay, kasi tayo nga ginakang nga dahil lugdaan mo. Bali diri siya ganda ilapit sa pertahan niya. Alam nga ako may coach da sa ako. Nagtagay pa gani yung may whiskey na nga nagamay nga bilin. Nga maibutang sa rep, ibutang ko man, ay to, painom ko ano, bila kami, may litro, may takalitro nga gindakal kami. Tigin, timpo nga, isang whiskey, kag tunga sa baso nga, ano, siyat ng whiskey, kag timpo na kong baso, din ko ay mainit-init ang sinukulo ko. Kabwa ko, ika ko gawin, at sinaglagang kayo, biglagang ko kayo sa bilat ang Ano sinugarayan na diri? ang ako dito, so mga, Wala ka pa ideya. wala. May ang ako nangyari na ano niya, nga, ang bata ko nga laki, ang naging barukbot. Sa kahit mga dugo yaw. Ano ko ba sa, ay, si Tyron Soto, ay, nanguhad niya buligin niya, naigo ko mo, naigo ko, ambot makalbasi niya igo. Kita ang mga dinigo niya. Dili man, di kayo ginikap ko di sa o, ginikap ko di sa o, ari ani kamot ko, may dugo pa o. Isa lang saya kasungkit, ambot niyo ang may sundang sa ila, may kabalo. Si Jubin na, baya sundang. Bali ano ma'am, kuno ma'am, ang ginhalinan nga halin sa ila puloy-an. By the way, ma'am, ano ka mo ma'am, parintihan ay ang buya kag probido? Hindi. Wala ka lang nilabok. Bali ano ko na ma'am, ang ginhalinan nga nagsulong diri ang probido, may daan at lagi pitana. Kung anong ginhalinan ma'am? Ang balang mo, ang bata sang ang bana sang bata kung babaye, kinamana sa sang wala ko blaman namian, ginpa boarding house ito kaya ka hindi ko na namian sang laki nga bana ya. Lagi sa bata mo? Ano? Bali ang upod mo diri is 3. Apat ang kasi sang babae ito nga binpahalin ko eh. Dinindo mo ka bata kay ban? Nasa sagwa. Bali ang apat kung tani ang bayid wag yung pa-board mo o pwede sa hambal mo nga bana nga hindi mo magustuhan. Sige pangita yan mo lang ko ma'am, ginman ko siya. Kaya din si Badoy, siin ko idea si Badoy kag si Camille guys sa galay do gay na mga sigla na ita kabula, maduwa na gani kabulan. Si Badoy amo ning bana sang bata mo. Siling ko idea, siling kapilit, siling ko idea na istar pagkantuan ito yan dito sa boarding house. So, hindi, dahil ako. Adri mo sa Isidro. Oo. Tapos ma'am.
Amo lang to, nagpalapit ang, may dala sa nga sundang. Kita mo. Oo, Sino yung istoryaya? Ikaw? hindi, ang umagad ko nga isa, ang pag-iya, sinahong sa motor nga na. Ano ko yung ginawayan nila, ma'am? Wala man sila nag-away nga, away kami na kunta gani, ma'am. Ang ginapangitan nila, ang si Badoy nga bana, sang akong bata. Di ba sa gasan ko nga wala di sa galay, dito yung gabod. Kaya nagbuli na sila nga duha. Pero, ano sa sang akong umagad nga siya, nang inubo lang yung imo nga sundang, kaya sundang ang dala mo. Kaya nagbalik man po sila. Ya. Pagbalik nila, wala na siya pagkadugay-dugay, nakita ko nga ginagawa sa magulang niya nga si Joben. Amoto. Ito puli man sila. Pagkadugay-dugay, nag-agi ng yang magulang nga sa kanya motor po. Ang asawa yung po dya. Abi ko yung nagbubog na sila sa langit. Gali, diri pa sila. Amo kung di sila nagkadto yung nagawa kang iyang asawa. Magalihan. Amo ko, pag-abot nagbalik di siya si Joben. Ano yung nag-loss ko nga si Alex. Di ba siya kabalo kung inaano sila, abi ko gani nga, nagkakadlaw nga, wala kadlaw nga, ang ako nga best, para joke, yan nga ya. Joke yan nga ya. Kaya babayan na namon, kung dili mo lang mo, dili sa balay. Ano ba sa mga kabataan mo, ma'am? Ang isa na ya, ang subang ko, Si Glenn Mark. oo, Ano ba yan? nasa Sula. Sula. Sila na, Si JM. basta muna, nagaling sa Si Tyrone. Gatarisikat driver, kung get up, gatarisikat siya, kung may sa cold glass, ang pang glass na, pang glass ang glass, bintana, glass lighting, mga DLC. Saan mo lang si Tyrone, saan mo kayo nabalaan niya, ma'am. Sa imo ihibalo, do ano gid diri kadalom sang ila diri nga dumot abe dumtanay diri kung may ara man na naglabot sa punto nga nagbunanay ini sila, ma'am. Ang bot mo. Ang mga ma'am, ang ilan na yung batasan, kung mahubog sila, isog sila, ma'am. So, na probido, ginagubat na hindi kami nila, pero niya, Naasa raw? ang bot gani, Buta, tekpanan din nila kami yung Kaya ang diri kami, ang mga nag-bless ko kung kung wife pa ang ilim nun, bala, nga ginabawalan din mag-inom kung agwa hasta alas 10. Siyempre, sila mo lang, kami mo lang di. Niya, makainom na yung gamay, matulog na mo lang. Digit ang mga parintihan mo na, yung nag-bless ko, wakad mo na di. Wala lang sa amon, baka sadya mo lang sa amon niya. Yan hindi karon na matabo, ma'am. Bali sa tatlo mo kabata nga pilason, pinagring na confirm na ginawian sa kabuhi, ma'am. Isa, ang mga oras sa Tyrone pa, nasasay sa Tyrone pa, patay gito ya, Tyrone, ang anggok namin, Ano pa kilala mo sa iya, ma'am? ang akong bata na, wala na saya, ara ang tanog daw, wala na yan, ara o pwede na wala na yan gapang garet-garet, wala na yan gapang ano-ano, wala na yan, ipos mo na sa gani ya. Hindi ni ara ka bang nagbaisay ka mo sa pamilya provider, nagpabarangay ka mo? Oo, mabarangay kami, tungod sa ako. tungod saya, may Sa kurente, kayo nagsaglam. Kita ko damo. Hindi sa kurente nila. Hindi, sa kurente ko nangyari niyo, nagsaglam. Nakita ko nga, damo kabataan sa lalong natagto ko to. O din siya ng kabataan ko to, hindi ka mada kay base. Motod ang kurente kag maigo ka mo. Kaya mamaya na ako, motod ginura-ura. Biyayaw ako. Kasi ako ba sa provider? Si Andy, Jubin, ang magulang nga bata. si Gubin yan. Si Jubin, ang magulang nga bata. Ang duwa subong sa ospital, Bong Pauline, kamusta ang kondisyon nila? Ang duwa niyo, ma'am sir, nga bata, subong din yung ospital, kamusta kondisyon nila? Buong ginito. Ako kamo sa buong binitot mo, sino, may pilas man? Oo, guys, dughan. Kasi di na din. Di, sakyan. Lambot atayo to. Dua-dua ganito. Sino ka bantay sa ron sa ila to? Ang ilalib-libin partner. Sa kinalaw. Tingnan ka na din. Saan ang last yung update na ginabulong ko sila sa ospital, sila dawa, CJ, ang si Glenn Mark. Subong, hasta subong. Pagkabi mo lang ito bindalang. Ano ka pang plano niyo, ma'am, sir?
Kasi sila tatlo nga nagtulong sila din, no? Nagdipinsa man lang kabataan sa ila. Lagi sila eh. Kamata. Oo. Nagkapatay ng tatay. Oo. May lang mas may pasel kami. Guro ko ba? Alam mo, anong pasel, ay maglupok. Ano ka ng plano niyo, Ma'am Kitty? Bombo Pauline, Bombo Donnie? inang si nanay kag ang iloy ito sang mga probido anong relasyon nila garo istoryahan na sila da siyempre lapitay lang sukat anay ko kay isa ga ayuhay man sila. Si Ma'am to sa piyak, mga iloy bala sang provido. Pag ikaw, dugay restiranay man. Oo, gusto na. Migahay kami na mo. Migahay kami, wala kami di sang wala kami di sang ganyan. Puntraya mo. Alas, aris, bulis. Bulis na din sa soko na di sa. Soko. Sila. Ito nakita na ito, sukat ni Ma'am. Kaya sa iyaya ko, na kuya ko, yung kuya sala. Wala kuya haw. Ano ka rin plano niyo, Ma'am? Sa ila eh. Yaw na na. Ang Problema naman. problema na yun. Tapos, kung Ano mapakatuan sa kaso si atabangon na naman. wala kami sala. Hindi kaya, sir, sa gabi. Ari ko din. Kutindog ko daw. May wala ka man, sir, na balahig ba na? Wala man ko nilagin dalahi. Bombo Donnie. Sige. So, dugang ka rin nga information, ano nga diri sa sinima nung nga insidente nagdunta diri kagabi sa bayan. So, Zone 5 na diri, Ma'am, no? Zone 5, San Isidro La Paz. Pasar natin sa ibang Public Affairs Program ng Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauli Dimitri Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora. So, apat sunod diri ang kumpirmado nga ginbawian gid sang kabuhi. Amo to ang tatlo ka mag-amay nga mga provido nga nagasulong sa mag-utod sini nga mga muya. So sa tatlo ka mag-utod nga mga muya nga ilan sini nga naengkwentro, ang isa gid kuno to ang inigo sa dughan nga patal ang pilas. Ang duwa mga seryoso man ang ilan sini nga pilas but naka-survive kag padayon sa karon nga ginabulong sa may West Visayas State University Medical Center kung sa may area sang Don Benito. On minuto nakaligad sa takna ang alasay sa aga.